Yon, magandang araw muli sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 4, 2024. At pag-usapan po natin ito pong headline kahapon. Nakalagay po dito sa PhilStar OBP, PIL to Track Beneficiaries of Disaster Aid. Ayon po ito sa Commission on Audit. Ito po ay senior ng For the First Couple at doon ko nga po ito nakita. Kaya nagtakatlaga tayo rito Anong meron bakit hindi matukoy ng Office of the Vice President kung kanino napunta yung disaster aid. Nakakalungkot po ito kasi mga tol dahil pondo po ng bayan ang pinag-uusapan po dito. Buwis po natin, tayo pong mga Pilipino na nagbabayad po ng buwis, dapat nalalaman po natin kung paano po ginagasta ang pinaghihirapan po nating pera. Basahin po natin ang balita kaugnay po nito. Ayon po dito sa balita, December 3, 2024, mula po sa PhilStar, headlines, OBP failed to track beneficiaries of disaster aid, COA. Manila, Philippines, the Office of the Vice President, Siyempre, pinamumunuan ni Sara Duterte, anak ng teting talaga. Ay, nako, pagka Sara Duterte ba talaga, pera na lamang lagi ang issue? Failed to track beneficiaries and identify the disasters targeted by its welfare distribution programs, amounting to over 176 million pesos in 2023, the Commission on Audit said in its latest audit report. Hindi lang pala confidential funds ang issue, mga tol. Even doon sa kanilang fondo para po itulong sa tao sa panahon ng disaster or kalamidad, eh ito po yung malalaman natin ngayon, napakalaking halaga, 176 million pesos, hindi malaman kung saan napunta, kung kanino napunta. Pwede ba natutulong tayo nang hindi natin alam kung sino yung tinutulungan natin, mga tol? Baka sabihin na naman nila, confidential yan. Kaya hindi pa pwedeng sabihin ang mga pangalan. Aba, hindi na pa pwede yun. State auditors, observed Observe deficiencies in OBP's distribution of welfare goods for 2023. Noting that the office failed to document the distribution list of price beneficiaries. Namigay kayo ng mga bigas tapos hindi nyo alam kung kanina nyo binigay. Situational reports or mission orders to support the disaster that required relief goods and the list of beneficiaries validated by local government authorities that would have determined the appropriate amount of welfare goods to be distributed. This meant that state auditors could not confirm whether the distributions ever took place. Ayon sa ating Commission on Audit, hindi nila madedetermina ngayon kung meron ba talagang nangyaring pamimigay ng mga aid na ito sa mga biktima ng disaster or kalamidad. Tuloy po natin. Ayon po sa bahagi ng report, various deficiencies in the distribution of welfare goods were observed due to gaps in the existing guidelines and procedures and control measures which is not strictly in accordance with section 123 and 124 of Presidential Decree 1445. Thus, the validity and occurrence of the distributions of welfare goods could not be ascertained. Isang question na naman ito sa taong bayan. Sino ang mga beneficiary na ito? At kung hindi nyo masasagot kung sino ang mga yan, meron ba talagang distribution na nangyari? At kung walang distribution na nangyari, saan napunta ang tinutukoy na amount dito na nagkakahalaga ng 176 million doon sa initial po nating nabasa. Quo said, the OBP failed to support five welfare distributions from October 5 to December 29 with complete documentation. The OBP distributed over 64.4 million pesos worth of Pansarap bonds for public schools. Eh kung public schools to, dapat matutukoy ito, di ba? Malalaman kung anong mga eskwelahan yan na pampubliko. Rice for disaster relief and various year-end food packs during the period. Ah, dito, hindi na pe pwedeng ikatwiran nitong mga personal ng OBP, event si Sarah, na ito ay confidential, kaya hindi pe pwedeng sabihin sa harapan ng publiko. State auditors Also plug the inventory of OBP's Davao Satellite Office on December 18 to 20, 2023 where they found food items nearing expiry that have yet to be distributed. Ano ba naman yan? Mamimigay na nga lang kayo, hindi nyo pa ginagawa sa tamang panahon at malapit na tuloy ma-expire. Food items not placed in the storage area and kept in an unventilated shipping container. Gagastusan natin tapos ganito lang yung gagawin nitong satellite office ng OBP. Ya, dapat tanggalin na yung mga satellite offices na kung wala rin na itutulong na maayos para sa ating mga kababayan. Nagiging behikulo lamang para sa, ewan ko ah, kung totoo itong konklusyon sa aking isipan. Pero di ko nasasabihin. Furthermore, COA also flagged how the OBP had underspent the allotted budget for its livelihood program, Magnegosyo Taday, for which only 600,000 of the 150 million pesos was used as of December 31, 2023. Anong balak niyong gawin sa 100 49 million Merong kayong programa para sa kinawag niyong magnegosyo taday. Tapos ang naipamahagi niyo lamang na tulong sa ibinigay na halagang 150 million, 600,000 lamang. O paano yan? Saan niyo gag gag gagamitin ngayon yan? Due to the unforeseen difficulties in the implementation of the program. O, bububo -bu kayo ng programa. Tapos wala naman pala kayong mga effective way para ma-implement ito ng maayos. Kasi yan yung dahilan, eh, oh. due to the unforeseen difficulties in the implementation of the program. Ito yung malinaw, mga tol, na dapat, bago kayo humingi ng pondo, alam nyo kung paano gagamitin ito ng tama. Hindi yung hingi kayo ng hingi ng pondo, tapos pagka nandyan na yung pondo, hindi nyo naman pala magagamit dahil unforeseen difficulties ang nakita niyo sa implementation ito. Under MTD, Undeserved individuals, groups, and communities are given cash grants to start their own livelihood. No feasibility study. Malinaw mga tol na parang pamumuliti ka lang tuloy ang nangyari dito. Eh. Matawag lang na merong programa ang OBP at nakakatulong sa taong bayan. Okay na. Kaya nga tayo tumututol sa napakalaking budget ng OBP. Eh. Bakit? Kasi itong mga ganitong programa, MTD, repetitive lamang ito eh. Ng mga programa na talagang praktisado na at ginagawa na ng ating mga ahensya ng gobyerno, partikular ang DSWD. Dapat ipinagkakatiwala eh, nyo na ito sa ahensya na talagang dalubasa dito. Yung mga ganitong aktibidad, hindi nyo na dapat ginagaya pa. Yan tuloy ang nangyayari. Nasasayang ang pondo ng bayan imbis na nagagamit sa tamang panahon at naitutulong sa ating mga kababayang Pilipino. Tuloy po natin. Kowa said, The OBP did not conduct a feasibility study on achieving maximized utilization of the 150 million pesos and that the implementing unit of the program was undermanned to implement the program with only seven personnel hingi kayo ng hingi ng budget, wala naman pala kayong kakayahang para dyan sa pagpapatupad ng programa na yan. Ano yan? Pera-pera na lamang ba talaga? Kung hindi ito nakita ng COA, at kung hindi ito nabalita, ano na naman ang mangyayari sa pera na yan? This observation only show the lack of preparedness to utilize the 150 million pesos budget for the program. Considering that this is the pilot year of implementation of the MTD program difficulties are expected the report added that beneficiaries found it difficult to comply with the required documents for livelihood cash grant with only 4 out of 578 applicants able to comply kaya uulitin natin yung mga ganitong intention ng OBP Alisin nyo na. Meron po tayong DSWD na eksperto sa mga ganitong programa. Doon na lamang. Huwag na kayong mangarap pa na gawin yung mga bagay na hindi nyo naman pala kaya. Ano ba dahilan mga tol sa tingin ninyo? Bakit ganito ang programa na iniimplement ng OBP? Let us read between the lines sa mga sinasabi nitong si Sara Duterte. Sabi niya, makabago na ang kapanahon, makabago na ang boat buy ngayon. Ito ay sa pamamagitan ng mga ayuda. Kung susuriin niyo yung pahayag na ni Sara Duterte, it appears now, nagawain nila. Kaya niya naiisip yon. Sa pamamagitan ng mga tulong na ito, iniisip niya na mabibili niya ang boto ng mga tao kung sakali, siguro, na siya'y tatakbo sa darating na halalan sa 2028. Alam naman natin ang intensyon ng mga satellite offices, mga tol, eh. magpalawak ng popularidad ni Sarah Duterte. Hindi po ako naniniwala na yan ay talagang basta lamang kine para talaga tumulong sa taumbayan Hindi. Para yan sa optik, sa imahe ni Sarah Duterte at mapalabas na siya'y matulungin sa tao at eventually, yung tulong na yon ayaw na rin sa kanya, makukonvert sa boto. Ang daming mga similar circumstances eh. Like for example, yung libro. Naalala nyo yung 10 million pesos na dapat ipondo ng kanyang uh, opisina para sa kanyang sinulat na libro? Siya rin mismo ang nagsabi sa harapan ng publiko na ang mga libro na ito ay mababasa ng, ng, ng mga anak, ng mga magulang, na ang mga magulang ay butante. O ba diba, yung mga idea na yon na nanggagaling sa kanya, gawain talaga nila. Kaya nagka-come up ngayon yung ganong idea na nasinasabi niya sa publiko. O, had proper planning been conducted before the implementation of the program, these concerns could have been considered in the estimation of the budget and setting of targets, the audit report read si COA also noted that the OBP accomplished its targets under its other socio-economic program such as for medical, burial, pre-transport, initiative, and tree planting. Eh, congratulations! Ah, ganun naman pala eh. Sa ibang bagay, okay. O sige, batiin natin sila. Congratulations! Pero uulitin lang natin. <laughs> Kahit naging effective kayo, o nakuha niyo yung target ninyo sa mga binanggit natin dito, still, dapat yung mga ganitong undertaking ipinagkakatiwala na lamang sa mga eksperto talaga para dito like the DSWD. The OBP was able to spend over 1.8 billion pesos out of the allocated 2.2 billion pesos for the socio-economic programs which signals the allocated funds were appropriately and optimally utilized. The agency's accomplishment were higher than the targets per output indicators, which means the agency was able to accomplish its program as intended. O sige, congratulations! Ayan yung appreciation ng COA. Baka sabihin nyo naman eh, eh ililihis natin eh. Pero still, may mga bagay pa rin na dapat hindi nyo nagawin. And naniniwala ako na ngayon darating na 2025, itong mga binanggit po natin dito sa binasa natin balita, hindi na ito mauulit pa. Kasi alam naman natin na ang pondo ng House Representative na, na ang pondo ng OBP na ibinigay ng House of Representative ay kinumpirma na rin ng Senate of the Philippines. Bagamat meron pang bicameral na maaaring mangyari at ma possibly mabago pa yan, pero tingin ko hindi isusugal ng mga senador at ng mga kongresista na magpa-participate sa bicameral na yan na baguhin yung initial funds na ipinagkaloob na nila sa OBP. Dahil sigurado tayo, magagalit ang taong bayan dito mga tol. Ayaw na nating maulit yung mga situations kung saan ang pera na pinaghirapan po natin, katulad po nito, hindi naman lang matukoy kung kanino napunta. Nakalulungkot ito kahit maliit na halaga ito kumpara doon sa budget na ipinagkaloob sa kanila. Pero malaking halaga po ito para sa ating mga Pilipino. 176 million pesos uulitin lamang po natin. Yan po ang pera na hindi po ma-identify ng COA kung paano po na naman nagasta. Kasi sinasabi lamang may mga beneficiaries. E eh sino yung mga beneficiaries na yun? Anong mga eskwelahan ang pinagbigyan nito? Sino ang mga particular na individual? Particular na rin yung mga nag-distribute nito sa mga lugar kung saan nyo sinasabing ibinahagi ninyo ang mga disaster aid na ito. Napakaraming mga katanungan na naman ang naglalaro sa ating isipan. At sa huli, mga tol, makikita natin dito na talagang mahirap pagkatiwalaan sa pera itong si Sarah. Kaya ako, hindi po talaga ako tumututol eh. Sa pagnanais na siya po ay ma-impeach, para sa akin, napapanahon na na-i-impeach si Sarah Duterte. Ang kailangan po natin na vice-presidente ay mapagkakatiwalaan lalong-lalo na pagdating sa pera. Igit sa lahat, ang kailangan po natin na vice-presidente ay yung talagang totally susuporta sa ating Pangulo ng Pilipinas at hindi ko nakikita na yon kay Sara Duterte. Walang gagawin ang mga grupo ni Sara Duterte, ang mga supporters nito, maybe siya, kung hindi hangarin na ang ating Pangulo maalis sa kanyang posisyon at makuha niya ang kanyang inaasam na pagiging presidente. Hindi na sa impyerno kung hindi dito sa Pilipinas. Diba mga tol? Anyways, ang issue ng impeachment ngayon patuloy pong pinag-uusapan. Marami ang naniniwala na dapat po itong ituloy, pero meron din pong mga naniniwala na wala na pong sapat na panahon ang Kongreso para ito po ay harapin pa. Pero kayo sa tingin niyo, ano ba ang nararapat ngayon? Kasi kung ako tatanungin ninyo, patulad ng sinambit ko kanina, dapat i-impeach na si Sara Duterte. May mga nagsasabi, huwag muna. Kasi hindi yan napapanahon. Kulang na sa oras. Pangalawa, ang istruktura ng Senado ay papabor lamang dito kay, kay uh, Sarah Duterte. Kaya nga may post din itong si Ping Lakson. Eh. Isa rin ito sa tingin ko, Maka Duterte. Eh. Although sinasabi niya indirectly na ganito, pero naniniwala ko na ayaw niya. Ayaw niya na matuloy ang impeachment. Ayaw. Tingnan nga natin yung saan ko ba nakita yun? Ah, ito. November 27, umapila si dating Ping Lakson sa miyembro ng American Chamber. Ay, hindi ito. Ay, hindi. Tama ito. Help is the political tension. Kung tatagal pa ang alitan sa pagitan ng Presidente at BP, maapektuhan ang ekonomiya ng bansa at magdalawang isip ang mga potential investors. Sa bandang huli, tayong mga mamamayan ang magsasaper. Unang-una, walang alitan. Hindi po nang aaway si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya eh, huwag niyo pong sabihin na may alitan, Senator Ping Lacson. Inaaway ni Sara Duterte at ng mga supporter niya si Pangulo at ang gobyerno nito. At sa pangaaway na yan, lumabag siya sa batas, kaya dapat mapanagot siya. Kaya huwag niyong sabihin na okay-okay lang yon at uh, iis lamang yung political tension. Meron ako nabasa sa All TV eh, Facebook page na share nitong si ano si Ping Lakson. Tingnan niya natin dito. Hindi uh, ko maalala kung kailan yun sinambit ni Ping Lakson eh. Pero, mga tol, di ko iboboto si Ping Lakson. Sa totoo lang, mananalo naman yan. Sigurado mananalo yan sa pagkasenador, pero hindi yan makakatikim ng boto sa akin. Kasi naniniwala ako na makaduterte ito si Ping Lakson. Okay, sinasabi niya kasi, alalahanin ko na lamang sa aking isipan, ano? Sinasabi niya lamang sa post niya na yun na sinir ng All TV, ay number games ang impeachment. At binanggit niya kung sino-sino yung mga pro Duterte at saka yung mga re-electionist. At hindi na daw kinakailangan ng science para malaman kung ano ang magiging outcome ng pagboto ng mga senador kung makukonvict ba o hindi makukonvict itong si Sara Duterte. Pero ang point ko kasi dito mga tol, kung bakit ko gustong ma-impeach si Sara Duterte, ay para malaman po natin yung mga ebidensya na inihayag na po sa kongreso at sa publiko nito pong si Antonio Trillanes. Kung matatandaan po ninyo, sinasabi ni Antonio Trillanes na bahagi nga ng Article of Impeachment laban kay Sara na may mga bank accounts po ito na pinuntahan po ng pera na galing po sa ilegal na kaparaanan, partikular sa drug lord. Yun yung gusto nating makita dito kaya kung hindi po mangyayari ang impeachment bago maghalalan, hindi natin makikita kung totoo ba yung mga alegasyon ni Antonio Trillanes. Kasi kahit sabihin natin na sa huli, Senado ang magdidikta kung ano ang katotohanan doon ayon sa kanilang appreciation ng mga ebidensya. Meron din naman tayong sariling appreciation, tayong publiko. Pag nakita natin, aba totoo nga, may mga bank accounts pala itong si Nasara Duterte, joint account pa ng kanyang ama na si Rodrigo Duterte. At totoo nga ang sinasabi ni Antonio Trillanes. O, magiging batayan po natin yon para po tayo ipumili ng mga iahalal po natin sa darating na May 12, 2025 national and local election na hindi mga kapanalig ng mga Duterte ang ibuboto natin. Dahil kapag ng mga Duterte, magiging repetitive lamang yung cycle. Nagpapaulit-ulit ito at kapag ka pera ng taong bayan ang pinag-uusapan, alam na natin kung paano ito ginasta. Oh. gusto nyo bang maulit yon? Ayaw na natin. Ayaw na natin na magkaroon ng mga kongresista na kahit harap-harapan ng niloloko ang taumbayan, bayan, kumakampi pa rin sila doon sa nanloloko. Na kahit harap-harapan ng inaamin ng kanilang iniidolo na ipinapatay nito ang napakaraming mga tao, binibigyan pa rin nila ng katuwiran ang kanilang idolo o ang nagawa nito. Na alam na natin na kahit nandito na sa harapan po natin yung mismong mga pananalita na hindi tama bilang isang abogada, bilang isang public servant, higit sa lahat bilang vice-presidente ng bansa. Pangangatwiranan pa rin nila na ito ay hyperbole lamang at ito'y nagbibiro lamang. Aba. Kapag ganyan ang mga namumuno sa atin sa lehislatura, eh saan tayo tutungo dyan? Hindi po sa bansa at sa mga Pilipino ang loyalty nila. Yan po makikita natin kung hindi sa particular na tao or group of individuals at mga Duterteon wag nating pahintulutan na maulit ang ganyang mga posisyon na maibigay sa kanila. Yung mga re-electionist. Ako, naniniwala ako, di naman nanalo si Senator Bato de la Rosa. Malakas ang paniniwala ko dyan. Hindi na siya mananalo. Pero tingin ko mananalo pa si Bongo. Kaya sana palaganapin po natin. May panahon pa. Hindi natin kinakailangan siraan si Bongo. No? Huwag tayong mag-engage sa negative politicking. Ang gawin lang natin ay siguraduhin na yung mga balitang nalalaman po natin, na ipapakalat po natin sa publiko, sa ating mga kakilala, sa ating mga kaibigan, kamag-anak, at kung sino pa na makakasalamuhan natin. Kasi yung balita na yan ang magsasabi kung ano yung ginagawa nila. At dahil kung sasabihin natin, eh si Bongo ganito, lalabas lang na naninira tayo dahil halalan. Balita po ang ipakalat natin. Hindi ako naniniwala na si Almi Marcos mananalo pa. Uh, Mali bang kung iboboto ninyo? Kayo po ba? Boboto pa kay Senator Amy Marcos? Tanungin ko nga kayo mga tol. Kasi ako, hihimukin ko ng aking pamilya. Kami dito, apat kami butante lamang. Ang anak ko, si Tapwipe, saka hipag ko. Apat lang kami na butante dito. Oh, anak ko nga si ay <laughs> nagre-react si, si type si top Wife doon. Uh, kasi dalawa pala anak namin. Uh, isang hindi botante, ha? Uh, si Aira, Nicole, botante. Si top wife, botante. Ako botante. Sa si Ayn, yung hipag ko, botante. O oh, apat kami na hindi boboto kay Amy Marcos. O kayo ba? Iboboto niyo pa ba si Amy Marcos? Ako hindi ko iboboto ang mga bilyar. Alam naman natin na ang mga bilyar, makaduterte talaga ang mga ito. Kahit yan ay nasa linya. Nito pong si Pangulong Bongbong Marcos, ang bagong Pilipinas Alliance. Hindi ko iboboto si Sincha. Ah, sino ba to? Sino yung anak ni Sincha Bilyar? Anong pangalan mo? Huwag na natin kilalanin para hindi ko na talaga maiboto. wag na natin kilalanin para hindi ko na talaga maiboto. <laughs> Ah, yun lamang mga tol, ano. Saka, katulad ng sinambit ko na rin, hindi ko iboboto si Ping Lacson. Si Francis Tolentino, hindi ko rin iboboto yan. <laughs> ah, basta sa ngayon, ang iboboto ko pa lamang na sigurado, bagamat kayo'y magdi-disagree sa akin, eh, okay lang, karapatan naman natin na tayo puya uh, mag-decide ng ating iboboto kung sino man. Pero siyempre, hindi mawawala sa atin bilang uh, magkakamag-anak na impluensyahan ang ating mga kamag-anak, bilang magkakaibigan na impluensya ng ating kaibigan, at dito bilang inyong pinanonood na impluensyahan ang inyong pagboto. Pero sa huli, kayo naman na magde-decide niyan mga tol, hindi po ako. Ako po ay nandito lamang para maging influencer ninyo at kung paniniwalaan ninyo ako, di salamat kung hindi naman nire-respeto ko kung sino iboboto nyo. At sasabihin ko muli ang aking mga iboboto. Maaring hindi kayo umaayon pero karapatan ko naman po ito. Number one po sa aking listahan si Atty. Benhur Abalos. Uh, hindi po mawawala yan. Naniniwala ako na si Atty. Benhur Abalos talagang malalim ang loyalty niyan para sa ating bansa, sa ating mga kababayan Pilipino at sa ating Pangulo. Hindi niya tatalikdan kung ano man yung uh, kanyang mga naging paninindigan sa mga nakalipas na panahon. Galit na galit ang mga Duterte supporters dito kay Benhur Abalos. Kaya sana tulungan niyo po ako na siya ay maipanalo po natin sa Senado. Si Congressman Erwin Tulfo, eh yun naman ay siguradong mananalo. Kaya kahit hindi na po natin ipangampanya yon sigurado po ang panalo ni Congressman Erwin Tulfo. Banggitin na lang natin from time to time. Ito, mga delegado po itong mga susunod na aking babanggitin. Si Senator Manny Pacquiao, iboboto ko po yan. Pero delikado po yan, baka hindi rin manalo. Kaso lang yung popularidad niya, nandun pa rin. Eh, sasabihin nyo, bakit mo iboboto si Manny Pacquiao? Walang alam yan. Eh, ako naman, naniniwala ako na hindi magiging magaling na boksingero si Manny Pacquiao kung wala pong alam yan. Kaya ang paniniwala ko, may alam yan. Ang problema lang, ang daming absences sa nakalipas ng mga kongres. Pero ngayon, dahil focus na nga po siya sa politika, at ang boxing ay maaaring totally talagang iwanan niya na yan kung lalaban naman siya, mga exhibition game na lamang for fundraising. Makakapag-focus na po yan sa kanyang trabaho. sa ang pangunahin pamantayan ko kung bakit ko po iboboto si Manny Pacquiao ay hindi po yan kurap. No? Hindi po mahalaga sa akin dahil hindi naman po ako loyalista at hindi po ako nasasaktan kung noon ay sinambit niya na ipakukulong niya si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Bahagi po yun ng negative na pamumulitika niya. Wala tayong magagawa doon. After all, after naman ng halalan, tinanggap niya ang kanyang pagkatalo at sinuportahan niya si Pangulong Bongbong Marcos. And higit sa lahat, kung si Pangulong Bongbong Marcos nga hindi nagtanim ng sama ng loob sa kanya, how much more ako pa kaya? O kaya dahil hindi po siya kurap, iboboto ko siya si Senator Bong, uh, si Senator Bong Revilla. Iboboto ko. Hindi dahil popular siya, kung hindi marami pong mga batas na naisakatuparan, ito pong si Senator Bong Revilla. Kung iisa-isahin po natin ang mga batas na siya po ang principal author, eh ang dami po niyan. Pero ang maganda sa mga latest na batas na kanya pong na i-author at uh, ngayon umiiral na sa ating lipunan sa mga mag-aaral alam po ninyo, nung ako po nag-aaral pa, lagi ko pong problema ang tuition p alam niya ni Top Wipe every now and then problema po ako kapag ka nandyan na ang preliminary examination midterm examination at final examination kasi wala po akong pambayad at dahil po kay Bong Revilla, sa batas na kanyang ipinasa dyan po sa Senado, ang mga katulad ko noon at ang mga nakakaranas ngayon ng ganong pagkakataon, hindi na po mag-aalala sapagkat ipinagbabawal na po sa bagong batas na hindi mo pagtake ng exam ang isang mag-aaral na hindi pa po nakakabayad ng kanyang tuition fee. Kinakailangan makapagtapos po siya sa mga proseso sa bawat trimester na yan nang hindi nyo pinipigilan even yung kanyang mga examination. Pero siyempre, hindi siya makapag-enroll sa susunod na trimestral or semestral kung siya ay hindi pa nakakapagbaya doon sa kanyang mga dues. O, isa pa sa mga batas na napakahalaga para sa ating mga uh, gumagamit ng lansangan, yung kami mga rider, ano, tayong mga nagmumotor, eh siya po ang author ng Helmet Law. No, napakahalaga po noon sapagkat ang dami pong napapas na namatay ng mga kababayan po natin dahil hindi po gumagamit ng helmet. Saka sa mga guro, si Senator Bong Revilla din ang isa sa mga author. Kung hindi ako nagkakamali, principal author pa nga siya. Para po doon sa taunang allowances na makapagbibigay sa ating mga guro ng sapat na materyales kahit paano makakatulong sa kanila sa pagtuturo nila. And the rest is, hindi ko na rin matandaan pero marami sila. Siguro iisa-isahin ko yan sa mga susunod na panahon kapag ka talagang malakas na yung ugong ng pangangampanya para sa ating mga kababayang Pilipino. Hindi po ako kilala ni Senator Bongo nor Manny Pacquiao, nitong si Erwin Tulfo at saka si Benhur Abalos. Hindi po ako kilala ng mga yan. Hindi ko rin po sila kilala. Hindi ko pa po nakikita ng personal ng mga yan. Pero nakabase po kasi ako sa mga nalalaman ko kung bakit ko po sila iboboto. Ngayon, kung sasabihin po natin na kurap si Senator Bong Revilla, eh nasa sa inyo po yan. Pero hindi naman po napatunayan eh na siya po yung nandarambong. In fact, napawalang sala po siya. At alam naman natin na ang nangyaring pagkakaso kay Senator Bong Revilla ay tulad din po ng paniniwala ni Pangulong Bongbong Marcos na politically motivated. Ang pagsasampa ng pandarambong na kaso kay Bong Revilla ay politically motivated dahil siya po ay napakalakas ng mga panahong iyon bilang contender sa pagkabisi-presidente. Kung babalikan po ninyo, number one lagi sa survey, itong si Bong Revilla sa pagkabisi-presidente kaya giniba po talaga siya. Oo. O ngayon, maaaring i-argue ng mga DD sheets. ganyan ang ginagawa nyo kay Sarah Duterte. O sige, tingnan natin. Pag nakasuha na si Sarah Duterte at hindi siya makumbik, o di magbabaw ako sa inyo, nagkamali ako. Pero kung makukumbik si Sarah, magbaw kayo sa amin. <laughs> at huli, sa aking mga iboboto so far, bagamat ito nakikita ko hindi man mananalo pero iboboto ko siya, ang magiting na si Colonel Kerubin. Uh, ang recipient po ng Medal of Valor. Naniniwala po ako sa kanyang integridad, sa kanyang katapangan. Naniniwala po ako na kung siya'y mahalal lamang bilang isang senador, makakatulong po siya sa ating bansa. Ang patriotism at nationalism ni Colonel Kerubin ay hindi po maitatanggi. Talagang malalim ang pagmamahal niya sa ating bansa. Almost na ibigay niya ang kanyang buhay, no? Nakaligtas lamang siya. Salamat sa Diyos at meron tayong buhay na Medal of Valor Awardee. O yan po yung mga lima na aking iboboto at nasa sa inyo naman yan kung ako po yung inyong pakinggan. Kung sino man ang iboboto ninyo, irerespeto ko pero sana irespeto nyo rin kung sino ang aking iboboto. Hanggang dito na lamang mga tol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at uh, shout out po. Bago tayo magpansamantalang maghiwahiwala, sino-sino -sino po ba ang mga kasama po natin? sa oras na ito. Sige, okay lang ako. Ayun nyo kay Bong Revilla, no worries. Basta ako iboboto ko po si Senator Bong Revilla. Piloso po Tasio. Kay Angel Balagtas, kay Rocky TV. Kay uh, Rowena Sugui, Tyra Jerica Jane, kay Brad Jeromsky, Lilibet Carino, Joan Kayabyab, Josepa Oliva Lopez, Ralis Carlenga, Criselda Afare, Mami Best Friend and Chicharon Bulaklak, Estrelita on Satan, Juby Ortiz, Belated Happy Birthday, Ate Sally Martinez. O yan, ha? Sana lahat po ng inyong kahilingan sa inyong kaarawan matupad at bigyan pa po kayo ng mas marami pang kaarawan sa hinaharap. Wonder Woman, JLP Almeda, Lerma Tulio, Si Rose Caryaso, no worries, wag po kayo mag ng sorry sa aking Karapatan nyo po na bumoto hindi po dapat tayo dinidiktahan ng kahit sino sa ating pipiliing iboboto. But again, inuulit ko po, iboboto ko po si Senator Bong Rebilla. Kamekaniko Mix TV, Michelle Mitch, Oliva Lopez, kay Siren Pablo, Clyde Abila, Bella Ayu Onyx, Ronnie Castro, Manuel Ping, kay Rocky TV, Corazon Ramirez Abad, Maribel Bautista, Sian. Chelsea Barrios, Jean Karunungan, Berhilia, Virginia Nishikiori, Rolly Penuliar Lulioda, Lerma Tulio, Olive Lopez, Florinda Olibar Prungil, Jean Karunungan, Orlando Arciosa, Imelda Uamil Tolentino, Kay Chipi McDonald's, Estrelita Onsatan, Ramonita Navarro, Jose Maria, Lilibet Carino, Erlinda Epe, Mr. Sambadi, Gloria Abarintos, Datu Senchang, Chelsea Barrios, Hayok Ako, Lakayti Amyanan, Valdez Lakaden Valdez, Ngay P. Zapata, Angel Balagtas, LCR, okay, Arlene Tobias, sino pa? Ako lang ba diba buboto kay ano, Angel Balagtas? O sige nga, tanungin ko nga kayo mga tol, tanungin ko lang kayo. Wala pong samaan ng loob, ano? Sabi kasi nung isang manonood natin. Ako lang daw buboboto kay Senator Bong Revilla. Tanungin ko lang kayo. Kung ako lang ang boboto kay Senator Bong Revilla, o iboboto niyo po ba si Senator Bong Revilla? Honest to goodness tayo, walang samaan ng loob. After all, yan naman po ay karapatan natin. Sino po ang boboto kay Bong Revilla at sino po ang hindi? Tingnan ko lamang po ang inyong saloobin. Ano, kung hindi niyo po sasagutin, okay lang din. Kasi sabi lang nung isa, ako lang daw ang boboto Pag may isang boboto kay Senator Bong Rebilla, di okay. O si Wawi, hindi. Si Maribik Medina, hindi. Si Ate Sally, iboboto. Si Rowena Karamay, iboboto. Si Arlene Lagunday, iboboto. Mary Ann Bibot, iboboto. Francis PH, iboboto. Kakampink, hindi iboboto. Si Pem sipin iboboto. Si Lilibet Carino, iboboto. Beverly Wagan, hindi. Ibelda Cruz, iboboto. Quench Ping Chilin iboboto. Mas marami po ang hindi, mas marami po ang boboto. O kayo na po ang sumuri diyan sa comment section. Mas marami po ang boboto kay Bong Revilla. O salamat sa mga katulad ko po na boboto kay Senator Bong Revilla. At hanggang dito na lamang, shout out po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.